tinawin at marasang mag-order nga gininaw na binagin at utang nga masukan alis ang pagsyo nga parawan pumurang hanipis na gawin ang ginawa ni Mimo mag-anabay lugig ang punto ang saging paborito alaran ang sakay tinawin at marasang mag-order nga gininaw na binagin at utang nga masukan alis ang pagsyo nga parawan pumurang hanipis na gawin ang ginawa ni Mimo mag-anabay lugig ang punto ang saging paborito. Alis ang pagsyo ng parawan Pumurang anipis na gawin ang ginawa ni Mimo mag-anabay lubig ang puligo ang saging paborito alaran ang sakay tinawin at para sa mag-order nga Kinita na binanhin at tugtang nga masakyan alis ang pagsyo ng parawan Pumurang anipis na gawin ang ginawa ni Mimo mag-anabay lubig ang puligo ang saging paborito siwan ay pagbasan niyaw nagmustahin pamalayaw nailaing ang laon at kabuhan ang makikitan hindi ka bugas ko ikapay na iyong aligihan kinis lukong nagahang mga samarong mga dansa ng buhay noong may kakintiwang mo Kapon mo may katalan pagdarahang mga kulong sugod marandang mga estala konserbado hindi buhan resipiyong elegal na trabaho alaran ang sakay tinawin at para sa mag-order na gininaw na binanhin at tugtang niya pasikat alis ang pagsyo ng parawan pumurang hanipis na gawin ang ginawa ni Mimo mag-anabay lubig ang puligon ang saging paborito alaran ang sakay tinawin Alright, thank you so much. Yes, damo-damo nga salamat at dun sinayaw ang aton Amenudo number kan Madam Eugenia Di Paz ug sugad man ang aton officer in charge and command center and Guiuan rescue team Sir Ryan Sabulaw. Nga nila partner, we would like